Today is Saturday, July 6, 2024. Nandito ako sa toilet, magkuskus tayo friendship, magkuskus ako. Oras ngayon is 8:30 AM. Samantalang dyan sa Pinas is 1:30 PM na. Dito AM pa. Time sa pagkuskus sa CR. Natapos na luminis yung sala nila, kusina, at iba pa. Sa CR naman tayo. Panghuli syempre ang CR. Yeah. Pero ang linis ng CR. Kung pwede, hindi na pwede inisin kasi malinis na. Pero yung ginamit ko na bawang, syempre linisin ako. At konting linis lang dito sa sahig. Ay, naku talaga. Ang buhay talaga. Hindi natin alam talaga ang buhay. Yan. I miss you all. I miss you, baby. Mga anak ko. I miss you, Papa and Mama. I miss you, Sister Aramina. My Ines. Miss you all talaga. Na-miss ko kayo talaga. Sana makayanan ko dito. Love you all. Miss you all. God bless us, everyone. Yan, dito naman tayo sa labas magkuskus friendship kasi maalikabok. Wawalisin yan dito. Ito yung labas. Yan. Yan ang gate. Sarado yan. Kapadlock. Yan ang first. Yan ang first gate. And dito ang second gate dyan. Yan. Wawalisan yan hanggang doon. Kasi maalikabok dito friendship. Okay. Kuskus na tayo. Magwalis na tayo. Yan, that's all muna. God bless us. Take care everyone. Love you all. Love you all. Take care. Ang tahimik ngayon kasi natulog yung iba. Umaga sila natutulog dito hanggang maghapon. Yung amo ko nasa sala pa. Hinintay ako matapos maglinis. Minsan tinitingnan-tingnan ako. Yan, pasaglit-saglit lang. Bye. Take care everyone. Miss you all. Sa accommodation, mga friends ko dyan. Ate Rodeline, Ate Yang, Ate Ferma, sa lahat. Kagas, Christiana, Grace. Yan, kayong lahat na miss ko. Love you.